So welcome back to my YouTube channel, mga kanoo. Kumusta kayong lahat? So for today's video, mga kanoo, pag-uusapan natin yung isa pang list of requirements na kinuha sa akin, yung mga basic requirements ngayong 2022 sa pag-a-apply going to Taiwan. So without do any further, let's get started! Share ko sa inyo ngayong araw, ngayong video na ito, kung ano yung mga kinuha iningi sa aking requirements ngayong 2022 papunta dito sa Taiwan. Ito mga kanoo, ito yung mga basic na hinihingi sa atin kapag once na mag-a-apply ka papunta dito sa Taiwan. Ayan, unahin na natin mga kanoo yung number one is yung syempre yung passport mo. Yan, kailangan at valid at least 3 years ang passport na gusto nila. So, kailangan mga kanoo, na-renew nyo na siya kasi lalo na ngayon mga kanoo, ang slot at ang schedule ay mahirap. Sa amin kasi mahirap kumuha ng slot para sa renewal ng passport. So, para mas maganda mga kanoo, diba, i-renew nyo na kung mag-a-apply kayo papunta dito sa Taiwan. The number 2 mga kanoo is yung NBI nyo. Kailangan valid siya at least 6 months. Pero alam ko naman yung NBI ngayon is 1 year na. At saka maganda ang NBI ngayon kasi all-in-one na siya. Diba yung kulay blue na lang siya? Blue-green ba yun? O, no? Blue ata yun. Colorblind. So, yun. Isa na lang siya. Pwede na siyang local at saka international. Then, pangatlo mga kanoo is kailangan meron kayong birth certificate. Ayan. Birth certificate na galing sa PSA mga kanoo. And kung married ka naman, marriage contract nyo at saka kung may anak na kayo, birth certificate ng anak nyo na galing din sa PSA. Ayan mga kanoo. Then, yung diploma nyo mga kanoo, ayan. So, itong diploma mga kanoo, depende po yan, ha? Kung sa agency, kung na-apply yan. Kasi, ang hinihingi nila minsan, 2 years, vocational ng 2 years, graduate ng 4 years. Parang karamihan kasi ngayon, kailangan nila graduate ka ng 4 years college. Yun nga yung sinasabi ko, diba? Depende yan sa inyong agency, kung anong level ng graduate ang kukunin nilang diploma sa inyo. Next, yung UMID ID nyo mga kanoo, yan. So, dapat meron kayong UMID ID. Then, inyong voter's ID. Kung wala kang voter's ID, kumuha ka sa COMELEC ng certification. Ayan, voter certification. Kasi alam ko ngayon, mahirap na kumuha ng ID, di ba? So, SS tsaka voter's ID ang kailangan na valid ID mga kanoo. Kung wala kang voter's ID, kumuha ka sa COMELEC ng voter certification. Ayan mga kanoo. And then, kailangan nyo ng payos at saka ireg. Ayan mga kanoo ha. Sa mga ex-abroad, alam na nila to, meron na sila niyang register. So, kung ikaw ay first-timer at di mo alam paano kumuha niyan, ilalagay ko po dito sa ating description box yung link para makapag-login ka dyan, makapag-register ka. And dapat tatandaan mo ha kung ano ang iyong email account at saka password na i-re-register dito dahil so, pwede mo pa yung account na yun magamit pagkatapos mo ng finish contract ka na sa ibang bansa, diba? Tapos mag-apply ka ulit. So, kaya kailangan tandaan mo kung ano yung iyong email account at saka password na pinang-register dyan sa payos at saka sa ireg. And then, mga kanoo, kailangan mo ng box cert. So, itong box cert, kung wala ka pa rin nito, mga kanoo, ay ilalagay ko rin yung link dito ng box cert para makapag-register ka. So, syempre, kapag may box cert ka, mga kanoo, kailangan dyan ay fully vaccinated. Kasi, bakit kailangan fully vaccinated? Yan sa box cert, mga kanoo, hinihingi dyan ang inyong passport, yung brand ng vaccine at saka LGU. So, kailangan talaga fully vaccinated ka na at kailangan niya sa Taiwan. And then, so yung mga link ng ito, mga sinasabi ko, ilalagay ko sa description box natin para i-click nyo na lang at di kayo mahirapan mag-search. And then, next mga kanoo, yellow card, BOQ. Ayan, itsura niyan. Kumuha na lang rin kayo para sure. Kaso, masasabi ko, parang di naman namin siya totally ginamit. Pero,
depende na lang yun kung anong sasabihin sa inyo ng inyong agency. Pero mas maganda kumuha na rin kayo kasi for, pang international na siya. So, yung link din nito kung wala pa kayo, ilalagay ko rin dito sa ating description box. Kumuha na kayo at magpa-schedule dahil mahirap din po kumuha ng slot ng schedule dyan. Maraming kumukuha. So, yun mga kanoo, lahat ng link niyan ilalagay natin sa description box. Dalawin nyo ha. Para doon na lang kayo mag-register. So, yun mga kanoo, yung basic lang na hiningi sa akin, sa amin, ng mga kabatchmate ko. At saka alam ko rin na sa ibang agency, ito rin yung basic na requirements na kukunin sa inyo. So, isisingat ko na lang din dito yung ibang i-ano nyo na lang, i-ready. Depende pa rin yan, di ba, sa agency kung kukuha ng hihingian pa kayo katulad nitong ihanda nyo na lang rin itong mga sasabihin ko katulad ng Form 137, yung mga transcript nyo. Kasi may agency na ganun, kinukuhanan ka pa. Eh sa amin hindi na. Basta makapagbigay ka lang ng diploma, okay na. So, depende nga yan. Lagi ko sinasabi, depende po yan sa agency na inyong na-apply yan. Ayan, kung ano napili yung agency. At disclaimer pala mga kanoo, ito po ay base lamang sa aking experience sa pag-a-apply papunta dito sa Taiwan. At sa experience ko, kung ano yung mga requirements na kinuha sa akin ng agency. Kaya ang mga basic requirements na yan, ang mga pinagkukuha nila. So, mga kanoo, ito yung mga, ano nyo na lang, provide nyo na lang din. Para once na ibang agency, hiningian kayo nito, meron na rin kayo at kompleto para tuloy-tuloy yung process ng inyong pag-apply. So, yun yung transcript of Form 137. Then, kumuha rin kayo ng barangay clearance kung kailangan. Kailangan agency. Then, pang supporting valid IDs nyo din, like ng mga government IDs, ano pa ba, mga TIN, pag-ibig, yan, i-ready nyo lang yan. Tapos yung iba kasing agency din, hihingian ka pa ng SSS printout about dyan sa contribution nyo. So, para maigi, kumuha na rin kayo ng mga yan para tuloy-tuloy ang proseso. Yung members data, ayan mga kanoo, yung contribution, yan sa SS. So, kumuha na lang kayo ng printout nyan. Pati yung employment history, yung contribution nyo, ayan mga kanoo ha. And then mga kanoo, kung ikaw naman po ay ex-abroad na sa Taiwan, so kailangan nyo po ito. Hingin nila sa inyo yung old passport nyo na meron kayong visa na entry at exit visa sa luma nyong passport o kaya sa passport na gamit nyo. Then, yung ARC nyo, hingin din nila yung ano nyo, ARC, yung health insurance card nyo sa Taiwan noon. And then, wala naman yung passport nyo na nandun yung patunay na nag-entry kayo na may visa kayo sa Taiwan noon at nag-exit na kayo sa Taiwan noon. So, kung nawala yung passport nyo na yun, kailangan nyo lang mag-provide ng sa Bureau of Immigration ng certificate ng entry and exit form. Yan mga kanoo ha. San kayo kukuha sa Bureau of Immigration kung nawala ang passport nyo na merong tatak na nanggaling na kayo, may visa kayo sa Taiwan at nag-exit kayo. And yung last naman mga kanoo, kailangan nyo din ng notarized affidavit of loss kung para dyan sa passport na nawala nyo. So, yun lang mga kanoo, yung mga basic ngayon at saka yung pictures, yan mga pictures. Pero sa amin kasi, sa agency namin, ang pictures na yan, hindi lang siya basta-basta 2x2 o 1x1, pero kailangan mag-provide ka rin nun. Sa amin kasi may ibang size eh, kaya depende na rin yung sa agency nyo, pero hingihan din kayo ng mga pictures na ganyan. So, maigi meron ng 2x2 or 1x1. Then, inform na lang nila kayo kung papalitan nyo para sa ibang sizes ng pictures. So, yun lang mga kanoo. Sana may naitulong na naman at na-share sa inyo sa Ate Kanoong Maria dahil marami na rin nag-PPM sa akin about dito. Dito sa list of requirements ngayong 2022 going to Taiwan. So, kaya naman sa mga gustong mag-apply, pahinintay nyo arat na. Yan, diba? Kaya kumplituhin nyo na yung mga yan. So, kahit hindi pa naman siya kompleto mga kanoo, kung nag-apply na kayo, walk-in na kayo, maganda. Unti-untiin nyo na, diba? So, yung mga nagbabalak pa lang, unti-untiin nyo na yan. Then, lalo na yung mga sinasabi ko sa mga link. So, yung mga mahirap magpa-schedule, dapat yan mga unahin yung mga kanoo para
once na okay na at nakapasa na kayo, oh, tuloy-tuloy na yung proseso para sa inyo. Lalo na ngayon, mabilis na ang proseso papunta dito sa Taiwan. Dahil tapos na ang travel ban, ayan, hindi na kayo magagaya sa aming mga na-stranded. So, yun lang mga kanawa, until my next videos. Ayan, bye! Thank you! God bless! So, i-comment nyo lang kung meron pa kayong mga gustong gawa natin ng content. Yee! Bye-bye! God bless!